Ulam pa. Ulam pa. Ayos lang. Nandito tayo ngayon, araw na to, para sa selebrasyon ng kasal ni Alvin at Annalyn. Sa mga ikakasal, nandito po kayo upang ipahayag at inyong pangangailangan. Hinihingi ko ang inyong panalangin na ibigay sa inyo ng ating Panginoon ang kanyang basbas upang matupad ninyo ang inyong mga tungkulin bilang bagong mag-asawa. Sa mga kamag-anak, ninong, ninang na nandito at iba pang bisita, mga magulang, hinihingi ko din ang inyong tulong na pagtabayan ninyo sila bilang bagong mag-asawa na nandito sa ating bayan. Sa mga mabukong lahat, maliban dito sa kanila. Sa mga ikakasal, Mahal, gamitin mo itong sinsel bilang simbolo ng aking pagmamahal at katapatan, at katapatan bilang iyong asawa. sige, ako naman kayo sa mga. At katapatan bilang iyong asawa. Sige, ako naman kayo sa mga. Maulan. Yan. Maulan. Sige. Kalungo na ko ni Trim dahil good. Kalungo niya ako. Yung mag-iraray ko namin sa kayo. Tapos sinanay. Yung mag-iraray ko namin sa kayo. Si Mama tsaka